Welcome sa ikalawang session ng Lakbay Misa, ang Biblia at ang Misa. Ito ang ating pag-aaral upang tuklasin ang nakatagong hiwaga at ganda ng banal na Misa ayon sa Biblia. Ngayong gabi ay pag-aaralan natin ang dalawang mahalagang konsepto na gagamitin natin sa buong pag-aaral upang maunawaan ang kahalagahan ng misa at para mabuksan din ang misteryo ng banal na biblia. Ito ay ang tipan at ang communion. Simulan po natin ang ating pag-aaral sa isang awit panalangin tungkol sa banal na misa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. alhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang una, ngayon at magpakailanman, at magpas sa walang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hello! Welcome po sa ikalawang session ng Lakbay Misa, ang Biblia at ang misa. Ang ating pag-aaral tungkol sa malalim na ugnayan ng banal na Biblia at ng banal na misa. Sa nakaraang sesyon, nakilala natin ang daloy ng programa at ang mga sangkap ng pag-aaral. Balikan po natin para sa mga ngayon pa lamang dadalo sa ating programa. May limang sangkap ang ating kurso. Una po ay ang registration. Mahalaga po na ikayo ay mag-register uh, para kayo ay mapabilang sa listahan ng mga nagsipag-aral dito sa Lakbay Misa. Open pa rin po ang ating registration at maaari kayong mag-register sa www.tinyurl.com slash lakbaymisa.com Reg. Ang mga video lessons ay mapapanood sa event page ng 10th year anniversary ng Lakbay Biblia. Ito ay sa www.facebook.com slash lbdecada slash videos. Pwede niyo pong panoorin uh, itong session 2 at maging ang mga nakaraang sessions meron din po tayong assignment para sa bawat session. Inaanyayahan namin kayo na subukan na sagsagutin itong assignment para ma-retain at mapalalim ang pag-unawa sa mga itinuro sa bawat session. Para sa ating session ngayon, ikalawang session, ang assignment ay mabubuksan sa www.tinyurl.com slash LM Assignment 2. Meron din po tayong bulletin board at nakakatuwa po ang mga interaction ng mga uh, nagsisipag-aral doon sa ating bulletin board. Subukan niyo po ang ating bulletin board ay matatagpuan sa www.facebook.com slash groups slash groups. Lakbay Misa Class 1. Panglima, meron po tayong optional na study guide. Ito po ay naglalaman ng aking mga notes na ginamit dito sa uh, session. May study guide po para sa bawat session. Ang unang study guide ay ibinigay sa lahat. Pero ang mga susunod na study guide ay ating pabuya para sa mga donors ng Lakbay Misa. Kung interested po kayo na magkaroon ng kopya nitong ating study guide, please consider na mag-donate dito sa Lakbay Misa. Ang uh, donation na 300 pesos or more ay magkakwalify sa inyo para makatanggap ng pito na natitira pang study guide mula sa session natin ngayong gabi hanggang sa matapos ang ating pag-aaral. Pagkatapos ng pagpapakilala sa programa, sinimula natin ang pag-aaral sa pamamagitan ng pagsilip sa buong Biblia simula Genesis hanggang pahayag. Para makita ang liturhiya, ang ritual ng pampublikong pagsamba ng bayan ng Diyos. At nakita natin na ang banal na liturhiya ay hindi lamang matatagpuan sa ilang pili at hiwahiwalay na bahagi ng Biblia, kundi ito ay isang pangunahing tema ng buong Biblia. Simula pa lang sa paglikha ng sanlibutan, sa banal na tungkulin nila Adan at Eva, sa kanilang mga anak si Nakain at Abel, sa pag-aalay nila Noe at ng mga patriarka, sa pagpapalaya sa Israel nung panahon ng Eksodo, sa pagsakop sa lupang ipinangako, sa pagtatayo ng templo, hanggang sa panahon ng Mesiyas at sa panahon ng unang simbahan ang mga bakas ng liturhiya ay matatagpuan sa Biblia. Tunay na masasabi natin na ang liturhiya ay nasa pinakapuso ng banal na Biblia. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang dalawang konsepto na lubhang mahalaga upang maunawaan ang Biblia at ang misa. Ito ay ang tipan at ang komunyon. Ang Biblia ay may dalawang bahagi, ang lumang tipan at ang bagong tipan. Kaya ang buong Biblia ay pwede nating tawagin na aklat ng tipan. At ito'y nababagay dahil sa buong kasaysayan na nakatala sa Biblia, isinasalaysay kung paano tinitipon at pinapalago ng Diyos ang kanyang bayan sa pamamagitan ng mga tipan. Ang tipan ang susi upang maunawaan ang kasaysayan ng bayan ng Diyos na nakatala sa Biblia. Kung hindi natin nauunawaan ang konsepto ng tipan, ang nilalaman ng Biblia ay tila mga hiwahiwalay na kwento. Pero gamit ang tipan bilang susi, makikita natin na ang Biblia ay isang tuloy-tuloy na love story. Love story ng Diyos at ng tao. Mga tipan, ang pamamaraan ng Diyos, para iugnay ang tao sa kanya. Tipan din ang susi upang maunawaan ang kahalagahan ng banal na misa. Kung hindi natin nauunawaan ang tipan, ang misa at ang mga panalangin na naroon ay tila walang kahulugan at ang pagsamba ay tila walang buhay. Ano ba itong tipan? Ang tipan ay galing sa salitang Ebreo na berit at sa salitang Griego na diatheke. Ang tipan ay isang kasunduan na lumilikha o nagpapanumbalik ng ugnayang pamilya. Halimbawa, ang kasal ay tipan. Isang lalaki at isang babae na walang kaugnayan sa isa't isa, sa pamamagitan ng kasal ay nagiging bagong pamilya. At napakaganda ng paglalarawan ng Biblia sa kasal bilang tipan. Sabi sa Genesis, ang lalaki at ang babae na ikinasal ay nagiging isang katawan. Ganoon kalalim ang ugnayan na nililikha ng tipan. Ang tipan ay karaniwang inihahambing sa kontrata, pero malaki ang pagkakaiba ng dalawa. Sa isang kontrata, ang tao ay nagpapalitan ng pag-aari. Sinasabi nila, Ito ay iyo at iyan ay akin. Halimbawa, pumunta ako sa SM at may nagustuhan akong damit. Yung damit ay pag-aari ng SM. Pero sa pamamagitan ng kontrata, ay pwede kaming magpalitan ng pag-aari. Ang kontrata ay tinatawag nating resibo. Sinasabi ng resibo na yung damit na pag-aari ng SM ay sa akin na. At yung pera ko naman Naibibigay ko bilang pambayad ay sa SM na. Pero ang kasal dahil ito ay isang tipan ay hindi lamang pagpapalitan ng pag-aari. Hindi lamang sila nagpapalitan ng bank account. Sa tipan, ang mag-asawa ay nagpapalitan ng buhay. Sinasabi nila, ako ay iyo, ikaw ay akin Ang tipan ay may kontrata din dahil may kalakip na obligasyon sa isa't isa Pero higit sa kontrata ang nagpapatibay sa tipan dahil ang tipan ay sineselyuhan ng isang banal na panunumpa isang sacred oath Hindi lamang pangako na pinatutunayan ng lagda sa papel Kundi panunumpa na ginawa sa harapan ng Diyos. Ang Diyos ay tinatawagan sa tipan upang pagtibayin at ipatupad ang tuntunin ng ubagong ugnayan na nabuo. Kaya naman ang tipan ay panghabang-buhay, walang expiration, hindi katulad ng kontrata. Halimbawa, ang kontrata sa serbisyo ng cellphone ay merong expiration, karaniwan dalawang taon. Pagkatapos ng dalawang taon, yung service contract ay wala ng visa. At kung gusto ng magkabilang parties na ipagpatuloy ang kanilang uh, ugnayan, ay dapat gumawa ng bagong kontrata. Ang tipan ay walang expiration date. Hindi ko pwedeng sabihin sa asawa ko, Mrs., 32 years na pala tayong kasal. Expired na ang ating kasal. Nako, baka dagukan ako ng Mrs. ko. At hindi lang yan, baka parusahan din ako ng Diyos. Ang kontrata ay nababalik kapag ang isang partido ay sumira sa mga tuntunin ng kasunduan, ang tawag doon ay breach of contract. At dahil doon sa paglabag na iyon, yung kabilang partido ay wala ng obligasyon na ituloy yung hinihingi ng kontrata. Ang tipan, hindi nababalik. Kahit na paulit-ulit na sumisira ang tao sa ating pakikipagtipan sa Diyos. Ang tipan na ibinigay ng Diyos sa atin ay nananatili. Hindi nakikipagkalas ang Diyos sa tao kahit na lumabag ang tao doon sa tuntunin ng tipan sa Kanya. Panghuli, ang kontrata ay lumilikha ng partnership o sosyohan. Halimbawa, kapag idiniposito ko ang aking pera sa banko, nagiging magkasosyo kami ng banko sa pag-iingat at pagpapalago ng aking pera. Ang ugnayan namin ng banko ay limitado lang hanggang doon sa pag-iingat lamang ng aking pera. Bukod doon, wala na kaming pakialaman sa isa't isa. Pero, ang tipan ay lumilikha ng higit sa isang partnership dahil pamilya ang nililikha. Halimbawa, ang pag-aampon ay tipan. Kaya isang bata na hindi naman kaano-ano ng mag-asawa ay nagiging bahagi ng kanilang pamilya at hindi limitado yung kanilang ugnayan dahil buong buhay ng bata ay anak siya nitong kanyang bagong magulang. Ang mga tipan sa Biblia ay naglalarawan ng pambihirang pagmamahal ng Diyos sa tao. Hindi tayo mga ordinaryong nilikha lamang kundi mga anak ng Diyos. Bilang may likha Mahal ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha. Ang mga halaman, ang mga bundok, ang mga hayop, mahal lahat ng Diyos. Pero hindi sila anak. Tanging tao ang tinipan ng Diyos bilang mga anak niya. Unang sulat ni San Juan Chapter 3, Verse 1 Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos. At iyan ang totoo. Ang mga nilikha pwedeng palitan. Pwedeng ibenta. Pwedeng pabayaan ang anak, hindi. Kaya lang pinili ng tao ang kasalanan kaysa pagmamahal ng Diyos. Kaya kailangang hintayin ng Diyos na matutunan ng tao na mahalin din siya. Samantala, inaalagaan ng Diyos ang tao at binubusog ng kanyang pagmamahal. Pinapanibago ng Diyos ang kanyang sumpa sa buong kasaysayan sa Biblia sa pamamagitan ng mga tipan. May anim na dakilang tipan na ipinagkaloob ang Diyos na matatagpuan sa Biblia. Sa bawat tipan, pinapalago ng Diyos ang kanyang pamilya at nagtatakda siya ng tanda para alalahanin ang bawat tipan. Ang unang tipan ay sa isang mag-asawa, kina at Eva. Ipinamahala sa kanila ang lahat ng nilikha. Bilang tanda ng tipan na ito, itinatag ng Diyos ang Sabat, ang ikapitong araw. Ang ikalawang tipan ay sa isang pamilya, kay Noe. Magsisimula muli ang sangkatauhan pagkatapos ng baha at pinanibago ng Diyos ang unang tipan sa kanila. Naglagay ng bahaghari ang Diyos bilang tanda ng tipan na ito. Mula sa dalawang tao, ngayon walong tao na ang tinipan ng Diyos. Ang ikatlong tipan ay sa isang tribo, kay Abraham sa lahi ni Abraham magmumula ang hari na magbibigay ng pagpapala sa lahat ng bansa. Ang tanda ng tipa na ito ay ang pagtutuli. So simula sa dalawang tao, naging walong tao ngayon. Isang tribo na ang kabilang sa tipan. Ang ikaapat na tipan ay sa bayang Israel na pinamunuan ni Moises. Ang Israel ang pinili para maging bayan ng Diyos. Ang tanda ng tipan na ito ay ang pista ng Pasko. Mula sa isang tribo, isang bayan na ang pamilya ng Diyos. Ang ikalimang tipan ay sa kaharian ni David. Sumumpa ang Diyos sa kanyang Pangalan na isang anak ni David ang maghahari magpakailanman. Ang tanda ng tipan na ito ay ang templo sa Jerusalem. Isang ganap na kaharian na ang pamilya ng Diyos. Ang ikaanim na tipan ay ang bagong tipan ni Jesus. Ito ay tipan para sa lahat ng bansa. At ang tanda ng tipan na ito ay ang Eucharistia, ang banal na misa. Sa bawat tipan, may sangkap na pangako mula sa Diyos. May mga kautusan at may bagong kaayusan sa pagsamba. Ang ugnayan sa Diyos ayon sa Biblia ay nakaugat sa tipan. Ang bawat tipan ay may malalim na marka sa liturhiya. Sineselyuhan at pinagtitibay ng Diyos ang bawat tipan sa pamamagitan ng mga tanda na nahahayag sa liturhiya. Ang bawat tipan ay pinagtitibay sa dugo. Bakit dugo? Dahil para sa mga Israelita, ang dugo ay buhay. Kaya ang madugong pag-aalay ng hayop ay tanda ng pag-aalay ng buhay. Sa lumang tipan, dugo ng hayop ang ibinubuhos bilang tanda ng tipan. Subalit sa bagong tipan, ang magpapatibay ng ugnayan ng tao sa Diyos ay higit na dakila, higit na mabisa, bago at walang hanggan. Ibubuhos ang dugo ng pinakamamahal na anak ng Diyos para sa sanlibutan minsan lamang ginamit ng Panginoong Hesus ang salitang tipan. At ito ay noong itatag niya ang Eukaristiya. Ayon mismo sa mga salita ni Hesus, ito ay isang bagong tipan sa kanyang dugo. Lahat ng mga naunang tipan ay dito sa bagong tipan na ito nakatuon mula kay Adan kay Noe, kay Abraham, kay Moises at hanggang kay David, ang mga tipan ay anino lamang ng bagong tipan ng ating Panginoon. Ang bagong tipan, ang rorok, ang taluktok ng mga naunang tipan. Noong gabi na si Jesus ay pagkakanulo, ipinagdiwang niya ang hapunan ng Pasko kasama ang kanyang mga alagad. Ginugunita nila ang pagpapalaya ng Diyos sa bayang Israel sa pamamagitan ng tipan kay Moises. Walang kamalay-malay ang mga alagad na isang pambihirang Pasko ang magaganap. Ang liturhiya ng lumang Pasko ay mababago dahil ang lumang tipan ay magbibigay daan sa bagong tipan. Ganito isinalaysay ni San Pablo ang pagtatatag sa Eucharistia. Unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 11, verses 23 to 25. Ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya'y ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay-napay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon at sinabi, Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyong. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, Ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin ang tinapay na dinampot binasbasan at pinagpira-piraso ay hindi na tinapay kundi laman ng Panginoon ang alak ay naging dugo ng Panginoon sa huling hapunan walang binanggit na kordero na pangunahing tanda noong hapo ng Pampaskwa. Dahil imbis na hayop, ang katawan at dugo na kanilang pagsasaluhan ay ang katawan at dugo ng Panginoon na inialay niya para sa kaligtasan ng tao. Pansinin natin ang sinabi ng Panginoon. Ang kopang ito, ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Imbis na dugo ng tupa, ang katibayan ng bagong tipan ay dugo mismo ng Diyos. Ang utos na kalakip ng pagtatatag ng bagong tipan ay Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Ang salitang pag-aalaala na ginamit rito ay hindi lamang pagmemorya kundi isang pagdiriwang, isang memorial. Katulad ng birthday o anniversary na pag-aalaala ng mahalagang yugto ng ating buhay. Hindi naman tayo nagdiriwang ng birthday o anniversary para hindi natin malimutan ang araw ng ating kapanganakan. Pinagdiriwang natin ang birthday para magpasalamat sa isang malaking biyaya. Kaya ang pagdiriwang ng misa ay ang ating pag-aalaala ang ating pagpapasalamat sa napakalaking biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa Kanyang pakikipagtipan sa atin. Subalit ang salitang pag-aalaala ay may mas malalim pang kahulugan. Ang salita na ginamit ni San Pablo at ng mga ibanghilista ay anamnesis para sa mga Hudyo at sa mga Kristiyano, ang pag-aalaala ay isang pagsasangayon. Making present. Ang naganap sa kasaysayan ay nagaganap para sa kanila habang sila ay nagdiriwang. Ibig sabihin, sa tuwing sila ay nagpipira-piraso ng tinapay, ay nasa harapan nila ang Panginoon tulad noong huling hapunan. Iniaalay ng Diyos ang kanyang katawan at dugo at tinitipan sila sa tuwing inaalaala nila ang bagong tipan.